manulang nga minuton, mga rogin iti contest para ti Ilocano Idol. Ito lang 98.5 IFM, ito Idol tayo nga FM, syempre. Makadkadwa tayo lang tayo ti technical department ni Kuya Deo. The Idol, nagana Rowena Munchang ni Idol Angelica Valdres. Yeah. Basa mo dito yung kote IFM ni Jennifer Ignacio. Hello mga idol po, shoutout po from Jennifer Ignacio. Good afternoon mga idol, para kay si Siwit from Femoros Agamata. Karamo ni Carol Ugot. Idol pa, great naman dito habang nakikinig at kumakain. At para na din ng Alibutken Kape from Mario Ugot ng Disimuray. Karamo ni Charlene Rendon. Hello po mga idol, kablog mo na dito yung taga Silawit, Kawayan City siguro. Ni Balot kin ni Charlene. Kanami na karuwa mi. Ayawan para kasi manjay kanta ay ayaten ka. Ayan, replyan mo ni Idol Radyoman Rowena Munchang ni Sir June Dato Ladaran. Kung napakiawis mga ruda, nagita karuwam ditan Idol June Dato Ladaran. Ngagdindigag dito 98.5 IFM Kawayan. Tapno swak tag malam tayo. Idol, kababayan po kita Sir June Dato Ladaran yan. Brother Apo ni Apo Mayor dito Sir June. Apo, and adatin ang tot iti sangaribo Apo nga papremyo tamanen for the next episode, and adupay iti papremyo nga agsangpat. So nga thank you so much na po kada iti sponsors tayo para iti programa na puluan. Programa tayo dito yung Ilocano Idols. And of course, mangti tayo ti 1,000 prize tatang kanito para iti umuna apong contestant nga tumaray nga mapanjay balay damanang ko nga rihina nga mangibaga iti title na dito nga sonata. So adi Jenny manang ko Gina di balay da Villa Beltran tata. So this game is purely for Villa Beltran, and Villa Beltran Ramon Isabela is sponsored by my brother-in-law Bubot de la Cruz nang tatisang ngaribo Apo ngano si asino man kano ti makapugto iti nga sonata nga tumaray iji balay ta balay da tani ati jing ti mangara dejay mangi bagano sino tumununa ibagay na tumaray kayon. So once again, for Villa Beltran people, tumaray kayo di balay da manang Gina iti mo nga sumangpot di nga amo na ti title na dito nga sonata mga baktis ang ngaribo nga load cash. Tumawag na kinente Gina? Mapanda di dyan. Tumawag na. Mother of mine, you gave to me all of my life to do as I please. I owe everything I have to you, mother, sweet mother of mine. Mother of mine, when I was young, you showed me the right way. Things had to be done. Without your love, where would I be? Mother, sweet mother of mine. Mother, you gave me happiness. Okay, ito tumatawagan. Sumbatan mong balong padasan man nga sumbatan deta. Okay, padasan man no dita no baka contestant detan. So anyway, this portion is sponsored by my brother-in-law. Wag na ganyan tawagan katungtungan pa lang. Partakam. Yeah, katungtungan pa lang. So this portion is brought to you by my brother-in-law Bubot de la Cruz. Iti Villa Beltran. Kita man no taga Villa Beltran dito tingnawa. Madi na laki di mo ma. Sige. Sa balay.
Ayan, so awan titimawag. So kaya sa awan tinangabak ijay. Oh. Anyway, hey, dati message ito ay okay, press pag-greet man ni pag-greet nga Ruby J Galama ito. We are tuned in to IFM Kawayan habang nagtututok kami pa dati barbecue. Pag-greet ang Gilamay and Vidal family ng San Mateo, lalo dito ito'y kadwak nga tututok ni Irene, ken May Rose, ken ni Tito nga Marlon, kuna na ni Jay. Okay. Di da mo title na kung na apo da kayam din na pantimare di jing di da mo title na. So mang tita tinalaka nga sonata tapno at ti makaala di sa nga ribo nga inted ni Manong Bubot. Dapat ang subligero din tinagtarayan na. Wan kung na nga miniman iti nga men nangabak ni Manong Bubot iti premyo di bangir pa lang station kas na mo konsensya kano kay iso naman nang tati pa premyo. So nga rod ngamidintet na di kakamedyo. No sinno iti makagamat. Dita cellphone ni Manang ko nga tumawag dito. I-ready na latan ni Manang ko matkat. Dita cellphone na. No? Sino ti umuno na nga makagamat. Dita cellphone na. Nga tumawag dito. Iyam may. Dito kanyak. Tadama number ko ta cellphone na. Isu ti mga bakti sa nga ribo. Piso. Paano ba talaga? Gamitin yung cellphone niya na pantawag. Wan, gamitin niyo yung cellphone ni Ate Jing nga tumawag kanyak. Ayan. Tapos siyempre, damot din Hey, pila-pila kahit ta. Pila-pila. Ano sino ti makaamo dito nga sonata? Isun ti mga bakti sa nga ribo nga pisos. Bimulalayang aya agpukaw-pukaw di agbaya aglisi ka ataywan na tapnong agtal na tuwirik na ayat abimulalayaw naulpit man ang alilaw takas kala agpatpataw ket iyaw awan nagauray painuting at aldaw maripripiritoy natin nga ikulbunak tulaeng gandat mo't mangirurumen mangikulbong mangitulmeng ngem no kaspudno melaeng puro sen manjay bit-bitwen tatap nun mamati at adin tuket agkupas bimulalayaw nga ayat. Ako ba'y tumawag Once again, namuhi di tayo na abo ditoy. Kada kita dito, Villa Beltran, Ramon Isabela, tumare kayo, di ba ay damanang ko. Tap na mga abag kayo iti 1,000 cash benta. Using my sister's phone, nga tumawag ito iyang ko. Maripripirip to'y naken nga ikulbunak tulaeng gandat mo't mangirurumen mangikulbong mangitulmeng ngem no kaspudno meglaeng song bataman puro seman jay bit-bitwen tatap nun mamati at ading tukat agkupas bimulalayaw nga ayat tatap nun mamati at ading tukat agkupas bimulalayaw nga ayat. Okay, manariman nga takat katungtong ni John Mark iti cellphone nga kalalabit kadita ng abakan. Sa bali mo sa bali nga lugar. Siyempre nalakawan. Okay, awan titimawag sa awan ng abak-abo. Today, instruction may get mapanta di. Sponsored ngamin apo ni brother-in-law ko di Barrio na mo dito. Yung ako na agpapugto kami ti sonata. Ano, sinuti mo na nga tumuray. Di balay nga makaamot ti title na iso mga abak ti 1,000 pesos. Daksangga sa tauan. So, our contestant, damdama apo ito no agsubli kami is Ara
V. De La Torre, and Karen Sagario, and of course, Crystal Concepcion. Ayan. So, thank you so much, Apo. Iti principal, iti Diamantina National High School, Ma'am Marites S. James. Ayan. LFG Diamantina National High School kuna nagayam. O yan, para iti panang tadi Apo ti ubing kiting aga sa salita tang aldaw. Ket 3 minutos lang ina Apo. Kasakbayan iti alas 2 ti malam, ket kumasyon tapay iti maudi nga sonata balong, sakbay nga agpatalastas ta. Oy. Ay ayaten ka, inggan at tumpalya, dinto mamalim, dinto manasanas, lubaybay-an na, laksiden to'y ayan, tungpal kuntong liday, kinadaksang gasat. Ay ayaten ka, nga ipang pangruna, gintuget agsarday, nga inka idumduma, luguliban na, ket siya tiranggasan, banag kuntol patay, anak kalkalgaay. Ay ayaten ka, inggan at tumpalbiya, dinto mamalim, dinto manasanas, lubaybay-an na, laksiden to'y ayat, tungpal kuntun litay, kinadasang gasat. Ay ayaten ka, nga ipang pangruna, dintuket agsarday, nga inka idumduma, luguliban na, ket siya tiranggasan, banag kuntun patay, anak kalkalgaay, banag kuntun patay, anak kalkalgaay. Okay, we're back Apo for the last part of our show. At kami man dito lang Apo 98.5 IFM ko ngayon. Iti idol tay nga FM. Kakarot nagtingan na po iti portion wherein sasali-salin na po iti natalaing kumansyon. Ayan. Kaya pauno na po iti episode iti tatakit Ilocano Idol. So adatin na nga ba kan iti last week. So today
may sama na pong grupo iti contest kito sino mga bakanyada isunto ti representative da for the monthly finals. Dagiti board of judges tayo apo kes online voting po ngam dagiti apo sponsors tayo iti dati karbangan nga bumotos. Manood na tatang ko online. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 apo. So we have Miss Venus Phoebe Mendaros of kamati makita Singapore. We also have Kapsat Nelly Mariano of Hong Kong, ni John Mark of course kasama ti panel of board of judges. We also have Manang Maria Peters of Iowa, USA, and Kapsat Kathy Cabal Salvador of Hilo, Hawaii. Dagita apo ti sponsors tayo, Ron Sipagan of Boston, Massachusetts, and sino pa yata gito okay, anyway, online na po ti pa nagbotos da, adati i-click da lang po no sino ti kalaingan para kanya da. So agaramit ako iti poll. We have contestant number 1. Create a poll. Contestant number 2. Aguro kata na mayat. Ayan, kasagbayan nga pagkantahan da kito Bing, kaya iya ba man datay nanguyog kanya da. May kan, Sir Emmanuel Castaneda. Alam di headphone tap no realistic pasit. Ano mangag mo tayo pagpagam. Ayan. So, good afternoon, anak Emmanuel. Anak ko nakta. Uwing pala dito hindi makikita ng aksak sa Kristan di Jay San Roque Pares. And this time, bagi anak ko di Jayan. So, good afternoon. Good afternoon, sir. Ako ka, umpay ti Ojong. Ayan. Good afternoon, sir. Yan. Good afternoon, Matt. Ayan. First of all, siyempre, kablaawa mamot, kita agdingdingag nga estudyante and teachers di jay Diamantina National High School. Kablawak man, nagijay mamaistra ti Diamantina National High School, lalong-lalo na iti nagaget ken nasingpet, managsuporta nga principal me, Ma'am Marites S. James. Thank you, ma'am. Ti inka pinagsubsuporta, dagiti ububing. Ken nagijay arat jay likod, di senior high school, lalong-lalo kini focal person me, Sir Ato nalipatan. at dandanan, sir. Okay. Sino di jay? Sir Ronald Mayo. Ayan. Ayan. Siguro kata contestant number 2. Madamadang buybuya, sir, ne. Yeah, of course, agbuybuyan. Naka-live da, sir. Naka-live da. Agbuybuyan. Live. Agdidingig man ni Papa, kablawam. Kablawak man, nagwapo nga tatangko. Wow, na yan. Sir Camilo Castaneda, akin ni inang ko, Lerma Castaneda. Ayan, and so that's it. When, sir? So, iyabantay nga rin din iti umuna contestant tayo. Agur kata mo di Jan Max, saka malagaramit iti Poland. Madi makaramit iti Poland. Okay, damdaman tulad na iramit iti Poland. So, may we have now our first contestant, Miss Ara V. De La Torre. Yan. Correct. Yan. Tugaw kaabasan ko. Ibagam namang mangagmadita sunata. Pwede, sir. Ayan. Good afternoon. So, i-introduce mo ang tabagbagim kasi dito ikatahan lang ang nagkansyon. Dapat nalaing pa nga sumarita. Iyam amom tabagbagim tatabasang. Siyak ni Ara de la Torre, sir. Kid 16 years old na kon. 16 years old. Sige pa, ito ka na ulaw ka dito at pagtugtugawam. Kat kablawam mo, dagiti naganak mo nga dumdum nga kita ta. Kablawak man ni nanang ko na ni Joan de la Torre. Tapos ni tatang ko na ni Gerson de la Torre. Wow. Hawahan niyo mo kami ano ni Sylvia La Torre, ah. Anyway, she's going to sing Isem. Put no? Isem, tikantaan, anak ko. Win, sir. Ayan. Okay, saka na kami suotat tay. Okay nga rin, our first contestant for Ilocano Idols. Week number 2, Miss Ara de la Torre. Isem makapabiyaga, kagmumuray dagito'y mata. Kitisot magagas, mangliwliwat to'y kaungga. Isem maduti sa wena, da isem mamakagurak. Ada isem maray awen na ka, ken isem pamagustuken ka.
Uray adamin kanya karigat, uray pa'y nuwag pupong tutak, uray pa'y nuwag paspasong lutak, nuy se man nakriknak mapagmaya. Isem, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka man to'y barukong ko, isem mo, isut mga iayo, day to'y pusok naknuan dilindo. Isem makapabiyaga, murmuray dagi to'y mata, ketisut matakas, mangliwliwat to'y kaungga. Isem maduti sa wena, da isem mamakagurak, at da isem maray awena ka, ken isem pamagustuhin ka. Uray adamin kanya karigat, uray pa'y nuwag pupong tutak, uray pa'y nuwag paspasong lutak, nuy se man nakriknak mapagmaya. Isem, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka man to'y barukong ko, da isem mo, isut mga iayo, day to'y pusok naknuan dilindo. Isem, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka man to'y barukong ko, da isem mo, isut mga iayo, day to'y pusok naknuan dilindo. Isem, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka man to'y barukong ko, da isem mo, isut mga iayo, day to'y pusok naknuan dilindo. Okay. Apo nagrigat. So that's, thank you very much, ating Ara de la Torre. Ayan. Oh. Thank you. Ayan. And this time, ag-break tayo pa. So, agsubli kami abo. Kalpasan ti sumag mo manong palagip. Kaya tita po nga sunatakat.